Report! Umaasa ang Ilang Pangasinense na magkakaroon sana ng NFA rice o murang bigas sa mga pamilihan o palengke sa probinsya upang kahit papaano ay makatipid o mabawasan man lang ang gastusin sa araw-araw. Matatandaan na nagsimula ng magbenta ang ilang lokal na pamahalaan sa bansa ng 33 to 35 pesos na kada kilo ng NFA rice. Ayon sa mga mamimili, sana ay magkaroon ng maraming supply ng NFA rice sa merkado upang maranasan nilang makapamili ng bigas sa abot kayang halaga. Ilang rice retailers sa pamilihang bayan ng Kalasyaw at sa Dagupan City, sinabing bagamat wala pang NFA rice, mayroon din naman umano silang naibibentang broken rice na nagkakahalaga ng nasa 37 to 38 pesos ang kada kilo, hindi na nagkakalayo sa presyo ng ibinebentang NFA rice. Sa ngayon, wala pang supply ng NFA rice sa mga pamilihan sa probinsya at kung magkakaroon man, tiyak na tatangkilikin ito ng mga mamimili. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.